Guys, may bago na naman tayong kakalikutin. Electric fan. Hindi siya maandar, sabi ng may-ari. Bigla na lang tumigil. Tatak niya. So guys, start natin kalikutin. Guys, yung kulay itim na itinuturo ko, fuse yan. Tatanggalin natin yan, babaklasin natin, tapos idudugtong natin yung magkabilang dulo ng wire na pinagkabitan ng fuse. Ang fuse nga pala guys, maraming klase yan. May ganyan parang kwadrado na maliit, mayroong pahaba rin. Babasagin lang natin, tanggalin natin para makita natin yung wire. Ayan o. Ayan guys, natanggal natin yung magkabilaang dulo na kulay itim, yung binasag natin. Yan ang lumabas. Yan ang wire ng fuse. Ngayon, ipupulupot lang natin yan. Bali, pagdidikitin lang natin. Ganyan, pipihitin lang natin ng plies para madikit na maigi. Aandar na yan guys mamaya. Tingnan nyo.
Guys, itatali lang natin yung mga wire yan. Baklas kasi nagtanggal tayo ng fuse. Itatali natin ng plastic tie para hindi magkalat, hindi maghiwa-hiwalay. Oh, ikot. Ayos ah. Itong ikot. Ikot ba? Galing ah. Ikot eh.